Pamilyadong tao po kasi ako. Pero may jowa ako sa Hungary. Pero may kakul ako sa Pinas na babae. Mamaya mo na ako talbugan ng ganyan mo. Sado mo naman ako pinapasiglaban na babaero ka eh. May kabit ka na dyan sa ibang bansa. May kabit ka pa sa Pilipinas. Ba't kaya gusto mong Hindi naman kumabit po, ng kumabit? Sa totoo lang, ayoko naman talaga. Kaso, nalilibugan po kasi ako. Magaling po kasi eh. Pero alam niya may asawa sa Pinas. Ang gusto niya lang mangyari, kakainin niya daw ako. Ganun. Bibigay niya daw yung... So, tuntua ka na. Oo, ganun. Para ano lang naman kasi kami dito, parang friends. Tikiman lang. Parang ganun. Sa isang linggo, 2 beses ganun. At saka ano kasi, malayo ka sa pamilya mo sa Pilipinas. Medyo na-homesick ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.